Oh, bossing. Oras no. Pasalanan nga do. Sunore magpandisal, di ka makira kapakin. Ano naman talagang gulot? Panistorbo, mister mo, panistorbo. Kahit po. Alay po. Pinanjit datang nyo. Aning mayap ka po ko'y masot. Ay, kaya pa man matutog kay ko po niya. Talagang kinin ako. Habak na ako. Basta. Oo. Habak na kasi ito. Papunta natin. Ay, salamat kay kinabukas. Yun ang Jesus. Habak natin. Tibila kayo pa siya. Kapat. Kapanistorbo na naman, Mr. Mon. Oy po, ngalay pa. Alay po. Talaga kayo naman. Nyamaning. Ito, kailangan kayo tayo kanina din. Ba't ba ka mo kayo niya? Pero dapat makakakita. Ay, kaya itong manok. Kapitan mo, ha? Oh. Wag na ako, ano? Itong may nakalarin ni Mr. Rod, Japang Aldo, bala senas na yung kakanot, ha? Pwede na? Pwede itong balasenas. Kailangan balasenas. Kailangan pang arthritis, Mr. Rod? Ala, tortang balasenas. Toto, basta ang importante. Pero dapat nagulto pa mo. Oo. Wala ka na, dapat yung kamatis yun yun. Piyabi-yabi ito na lang, pwede na manali. Samot-samot. Samot-samot na. Sige. Bakit na samot-samot na rin kung kalanda na yung manok? Alternate na kanto. Ay, ay, ito ba? Tadi may dibiro. O, tiyo pa man, matutugdo rin. Oo. Hatakli. Kaya bakuran tala na. Kumata kahit ang straw, Oo, sige. ang straw. Kapat, mikabit ko yung Ito, ang bulang bene. deng akapaya. Dili ka paya. Oo. What kita na lang, diyan kaya niya tamo, kadagulang gabon na. Ang kapakin kanya no, talam kayo. Kadagulang gabon na. Kadagul gabon na yung magagamit. Gamitan talan din. Tamnan tingan. Na. O sige, magkape na ka. Kalupad na rin, sayang na rin yun. Deni ka paya. Siguro lang ko ito rin, takadwa. Masawlan na. Masawlan niya ito. Buwa kasi may... Harapin niya ito eh. Ay, bali, basta piyabi ito. Bahala na lang. Mamunga naman din. Bali sana, nung mamunga lang. Dakal po ito, mamunga lang, meto. Ala ka kabiyas. Aning mayap no ka kaya pwedeng mamulot pali. Na? Ay ka pwedeng mamulot na. Ala nuwa ka ta. Nuwa ka ta manyada yuda kanini. Manyad ke nga yuda.